Empanadahan sa Vegan City, balik sigla na matapos ang 2 taon. Sundan sa report ni Ivy Hernando. Kung dati, mabibilang lang ang customer ni Ate Maridel, isang empanada vendor sa Vegan City. Ngayon, halos hindi na siya magkanda o gaga sa dami ng order. Epekto raw ito sa muling pagdami ng local tourist, dulot ng pagluwag ng protocols. Kahit na medyo lockdown noon, nagtitinda pa rin kami, pero konti-konti lang yung paninda namin. Pero ngayon medyo marami ng turista ngayon, ma'am. Hindi raw nawawala sa itinerary ni Mervin mula Bacoor, Cavite ang pagkain ng vegan empanada sa tuwing nagagawin ng Ilocos. Almost 2 years di kami nakabalik dahil nga sa pandemic. Masaya at nakabalik ulit. Nakatikim uli ng empanada. Nakatakdang lumipat sa bagong pwesto ang empanada vendors sa loob ng Plaza Burgos sa Enero, kasamang lilipat ang mga naglalako ng sinanglaw o soup dish ng mga Ilocano. Siguro para mas makahikayat na din tayo ng mas maraming turista na pupunta para ulit balik vegan kaibigan natin. Plano rin ng city government na tanggalin ang lumang stalls upang gawin muling paradahan ng mga sasakyan. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.